What's up mga pare mga pare? Dito kami, dito. Namin karon diri sa kwan sa view sa Bulwangan Kulkoy na ko si Erika Imbang. Hello mga nanay, mga manoy, mga tinyorito, mga barangay-tano, mga kasador! Nakakabili sa Bulwangan! Nakakabili mga umikong kalabas! Mga nilalagay ko sa idol! Alam mo ba kung sino nakadiscover ng tinidor? Si Poseidon! Bakit? Yung hinawakan niya ng tinidor! So ano ba yan? This video is brought to you by Wonder White. Yes! Wonder White! Wonder White. Dahil may Wonder White, may Wonder Black. Itong black na ito, mabuti ito. After 1 week, abangan! Abangan! So mga mari mga pari, ako alam mo ka ng stay tuned naman sa mga video. So continue na taon niya sa mga video. Abangan sa mga bagong So kulap. ayaw kalimot sa pag-like sa kay Yes, Erika ang Imbang. mag-like at mag-share, may liwanag. Sa yung YouTube channel Erika Imbang. Erika Imbang. Gusto mo alam no? Christian Dave Ali. Pangalan niya. Supportan ay Impim Vlog. Ito po. Ed Morales, Philippines po. Thank you. Alright. Silukan Marlene! Gusto ginoo! Start na kami. Ang laki-laki! Sana all ganito kalaki, ganito kahaba. Ang isda. Basta pala. Kumain mga pare nang kaon mi karon. Nagbudol fight ko yung masuwan. Erika Imbang, og Ay, si naalat Kay ang Imbang. mga singgit ko sa ano. Christian Dave Ali. Ate. Ed Morales, sir. ano, of course, So subscribe lo, follow na at impigger po. ay makalimot Sawa na nato kung sawa. So ngayong araw na ito, sira ang relasyon namin dahil sa pagkain. Walang date Parang dito. wala pakialamanan. Basta importante. Patunsin. Katungo. Sana all. Ano yung mga isda mo dahil? Mga dayamon. Wala mo walang kanan. Sana all. Dayamon, hindi mo ginawa. Wala na pala ko. Hindi mo kuya uya. Good morning. Hi, Vic. Alam mo ba sa lahat ng binili mo, yung paborito ko ganito. Bakit? Kasi ganito kalaki, pagbukas, tapos yung laman niya. Parang relasyon namin, ganito kalaki, pero ganito kaliit, pagkatapos crispy. Bultak! Lang! Bultak! Inahamon kita mo ta. Kilala ko po ang pinakamalusog, pinakamalaki at pinakamabigat ko anak at punong-puno ng potasyong, punong-puno ng iwan ko kung anong puno sa kanya, basta importante punong-puno. Punong-puno ng talento dahil ang pinapakain namin basta-basta. So ngayon, makikita niyo kung anong talentong dalan niya. Basta! Hello, good morning! Meron kaming mga history dito sa Marsha. So, ito na. Ilonggon ko. Sige, 1, 2, 3. Sige. Ano mo ha? Ilang ko sa pwede. Sikat kami sa ginatawag. Tinabuay. Kag si Inday Sharon, amon maanyag nga linay. Dominyete sa buksing, hindi gid magpaiway. Hello, good morning, ni Erika Imbang, nagahatag sang kalipay. Hindi pa. Manok sang chicken deli, hindi gid mabalibadan. 7-Eleven Monsterific, kami may araman. Pag-uswag sang mursya, hindi na gid mapunggan. Para sa kadaman, kagkasubong ko nga kabataan. Paspas nga pagserbisyo, kinahanglan gid sang tanan. And I, thank you! Okay kayo! Yan sabi ko nga punong-puno, no? Hindi lang mataba ka. Sabi ko nga kung hindi ka maganda, hindi maganda katawan mo, hindi ka pa masyadong fresh at saka hindi masyadong makinis, kailangan punong-puno ng talento dahil ang pagpasaya ay hindi binabasihan sa mukha, sa laki ng katawan. Sa ano? Sa ano? Binabasihan? Sa ganda ko. What's up mga mga pare? So right maon, maraming kaon na ako si Erika Imbang, impigger, Christian Dave. Ali. So nalingaw mi sa among pagkaon kay daghang kay gikaon sa mga dahon sa saging gikaon na mo. Pagkatapos namin kumain, Ano ba appetizer? hindi kami tatagal dito kasi yung tinitira namin ko parang native siya. So natatakot kami kasi nandito siya. So baka lumubog yung barko. Nandito kami sa dagat. Ayun na.
The boat is sinking. So, sinasabi ko nga lakasan na natin ang pananampalataya. Kapit na tayo, tumapan na tayo dahil mayroon tayong pampasabog. So, daghang salamat sa mga Bisaya. Sa tibok kalibutan na nagsuporta na mo, Victor's Katan Impiger. Doon po ito like RK Imbang and Christian Day. Christian Day, bali. Salamat sa pinanta. Bye-bye.